Artem Ilocano. Ang artem ay isang sausawan na ginagawa ng mga Ilocano. Madalas itong nakikita sa mga restaurants, karinderya, o sa mismong mga bahay ng mga Ilocano. Meron nito. Binubuo ang artem ng mga sangkap na sili, tangkay ng kangkong, bawang, at mga paminta. Binuburo ito ng mga ilang araw at sobrang sarap nito. Masarap din ito ilagay sa mga pansit, sa mga sabaw. Panalong panalo talaga itong artem na to. The best. Papang extra rice. Timplahin natin to ng asukal, asin, lagyan natin ng paminta, lagyan natin ng patis. And of course, ang